Kahit maulan, tuloy ang vaccination rollout para sa higit 200 senior citizen dito sa Barangay San Jose, San Luis, Pampanga. Isa sa mga unang nabakunahan ang 60 years old na si Aling Leticia. Sa mga katulad ko senior, okay lang na magpa-vaccine kayo, at least safety kayo. Ibig sabihin, mas lalo kayo, kung nag-iingat man kayo ngayon, mas lalo tayong panatag ang isip natin na may vaccine tayo. Sa kasalukuyan, nasa 7,000 na ang nababakunahan sa buong bayan. Malayo pa sa target na 42,000 residents na bahagi ng eligible population. Ilan sa mga dahilan ng mababang turnout ng nabakunahan ay ang supply shortage at vaccine hesitancy. Kaya naman naisip ng local IATF na gawing barangay setup ang vaccination. Ang layo nila from the town proper, from the main vaccination site namin, mga 8 kilometers. So ganun kalayo. Yung mga priority natin ngayon, kita nyo, mga naka-wheelchair, mga senior citizen. So napakalayo para sa kanila para magpunta doon. Mas nakahihikayat din umano sa mga residente ang magpabakuna kung malapit ito sa kanilang tahanan. Ang dating vaccine hesitancy rate ng San Luis na 90% bumaba na raw sa 20%. Kaya naman upang mas maengganyo ang mga residente na tumanggap ng bakuna, inilunsad ng LGU ang ambulance at 1 million peso challenge. Ang bawat barangay na makakakamit ng 70% vaccinated population ay makatatanggap ng 1 milyong piso at ambulansya. Ang target natin, magkaroon ng herd immunity. Okay? Lahat ng barangay na maka 70% sa population nila na mabakunahan natin, bibigyan po natin sila ng 1 brand new ambulance and 1 million project. Ang bayan din ng San Luis ang naglungsad ng isang raffle kung saan maaaring manalo ng baka ang mga nagpabakuna. Ang bawat vaccine ay may 2 raffle entries kada buwan. Hanggang June 2022 tatagal ang naturang raffle. Samantala, base sa July 29 COVID tally ng San Luis, umabot na sa 282 ang confirmed cases sa lugar, 21 ang active cases, 16 ang namatay, at 245 ang gumaling na. Daniel Pawid, CLTV News.